Ilang beses na bang nangyari sa ating buhay na ang akala natin pinabayaan tayo ng Diyos? Ilang beses na bang ang akala natin walang pakialam ang Diyos sa ating pinagdaraanan? Bakit hindi natin palitan ng pananampalataya ang ating pangamba at pagkatakot? Binigyan tayo ng kapangyarihan ng Diyos, hindi upang matakot, kung hindi upang magtiwala sa Kanyang awa at pag-ibig. Huwag nating kakalimutan na ang Diyos ang tunay nating saklolo sa gitna ng pagsubok, unos at alon ng buhay. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.